Assalamualaikum. Diyan na pala kayo. Nandiyan na pala kayo. Kumusta po? Kumusta po ang mga buhay-buhay? Sandali po. Share-share muna tayo. Mga kapatid, no? Bago ang lahat, please do share po. Sa ating live, jazakumullahu khair, barakallahu fikum. Bago tayo magsimula. So bago tayo magsimula, ay mag-start muna tayo ng pagbati, no? Assalamualaikum kay Yusuf Kasingan. So paabutin muna natin ng 25 or 30 ng mga viewers para sa ganun ay makaabot sila sa simula ng ating paksa dahil napakaganda po ng ating paksa ngayon dahil ikukwento po natin ngayon ang Mi'raj. Ang Mi'raj ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayan, kay Muhammad Ali Oy is watching po. Kay Asni Daud Maki, alhamdulillah, nice view. Ayan po mga kapatid, no? So please do share sa ating live. Jazakumullahu khair. Barakallahu fikum sa mga kapatid natin na taga-subaybay ng live na ito, ng ating lecture na ito mga kapatid sa Pananampalatayang Islam. Kay Nur Ain Lu, Assalamualaikum sa watching from Kuwait. Masyaallah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sister Nur Ain Lu, ayan po. So please do share. Pakishare naman po ang live na ito. Jazakumullah khair. Marami pong salamat sa inyo. Ayan po. So we have, ayan, bumaba ulit ng ating ano, manunood, no? So ngayon, so mag-start na tayo, inshallah. Start na ba tayo? Kay Heidi Mangansakan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, watching from Quezon City po. Masyaallah, barakallah. Si mga kapatid, no? Sa mga may ginagawa dyan, habang hapon o gabi po sa inyo sa Pilipinas, o dito sa kaharian ay hapon, so habang mayroon kayong ginagawa, pwede kayong makinig, no, ng ating pag-aaral. Omri Mawazia, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz, watching from Jeddah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh po.
Yan po kay Nuria Dajadas Midi, Midtima Bang. Assalamualaikum. Watching from Riyadh. Wa alaikum salam wa barakatuh. Ayan po mga kapatid. So magsimula na tayo. A'udhu billahi samil alim minash shaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi a'zama bil muttaqina al-amilina ujurahum wa syaraha bil huda wal khairati sudurahum. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Waffaqa ibadahu li ta'ati wa an. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluh khairun man 'allama ahkamad din wa aban. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ahlul huda wal iman wa ala tabi'in lahum bi iman wa ihsan ma ta'aqaba az-zaman wa sallama wa sallama tasliman mazidan amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, lahat ang papuri at pasasalamat ay para lamang sa nag-iisang dakilang tagapaglikha, walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Dakilain natin, luwalhatiin natin ang Allah subhanahu wa ta'ala, purihin natin ang Allah subhanahu wa ta'ala at pasalamatan natin sa lahat ng mga biyayang ipinagkaloob niya sa atin, ito man ay tangible or intangible. Biyaya ng kaalaman, biyaya ng oras, biyaya ng panahon, kalakasan, katawan, kayamanan, ari-arian at kung ano-ano pa. Na kung saan ito ay pinagkaloob sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang mga ito din ay tatanong sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghuhukom. Sino man ang gabay ng Allah ay walang makapagliligaw sa kanya at ang sino man kanyang iligaw walang makapaggagabay sa kanya. At tayo sumaksin sa Propeta Muhammad ay kanyang muling sugo na ipinadala sa sangkatauhan upang ikaw at ituro sa atin ang tamang patnubay, daan tungo sa buhay na walang hanggan, ang paraiso na walang katapusan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, alhamdulillah mga kapatid, atin namang masusumpungan ang ating continuous lecture, series lecture, na kung saan may kaugnayan sa pagpapaliwanag ng tatlong saligan ng ating pananampalataya. Alhamdulillah. So tayo po ngayon ay nasa ikatlong saligan na kung saan ito ay ang kabatiran, kaalaman, hinggil sa paniniwala sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dapat nating malaman bawat isa sa ating mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Alhamdulillah. So shout out kay sa mga kapatid natin na nanonood ngayon, no? So watching from around the Jeddah, Asia, at ganyan din kay Muhammad Aligoy, no? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watching from Aramco. At Nurhata Mapandi, assalamualaikum po. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So alhamdulillah mga kapatid sa pananampalatayang Islam. So muli na naman natin masusumpungan ang napakagandang paliwanag inshallah subhanahu wa ta'ala. Ay, okay. So dito tayo nang tapos, no, noong nakaraang ating lecture, no, mga kapatid. If I'm not mistaken, tama ba? Am I right? Okay. So sinabi ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sa kanyang aklat na Usulul Thalatha, sabi niya, wa ba'da al-ashru urija bihi ilas sama'i. Ilas sama. Okay, ano ba ang ibig sabihin? Ito ay babalikan lamang natin ang bahagya mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Okay, ibig sabihin at pagkaraan daw ng 10 taon, mga hulugan, pagkaraan ng 10 taon after ng pagiging propeta at sugo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at pagkaraan nga ng 10 taon ay dinala siya sa kalangitan o tinatawag na Mi'raj. Okay? Al-Isra wal Mi'raj. Ang Isra ito po ay ang gabing paglalakbay mula sa Makkah papuntang Jerusalem, at ang Mi'raj naman ito po ay ang paglalakbay mula naman sa Jerusalem papuntang 7th heaven. Sabihin mula sa 7 kalangitan. At ito po yung ating magiging paksa ngayon, inshallah subhanahu wa ta'ala, ang bagay na ito pag-usapan, ikwento natin, no? Ano ba ang kwento doon sa paglalakbay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam
papuntang kalangitan. Kaya samahan niyo po ako sa kwento na ito, dadalhin ko kayo sa kalangitan. Ayan po, mashallah, tabarakallah. So yun nga, balikan mo natin yung paliwanag ni Sheikh Hotaim yung hinggil dito mga kapatid sa Mi'raj. Ayan po. Okay. So sinabi ni Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah bilang paliwanag at bilang kumbaga susog doon sa binanggit ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah, sabi po niya, okay, al-uruju suhudu wa minhu qawluhu ta'ala ta'arujul malaikatu wa ruhu ilayh, okay, wa huwa min khasaisin nabiy sallallahu alayhi wa sallam al-azimah allati faddalahu Allah bihi qabla ay yuhajira min Makkah. Okay? Qabla ay yuhajira min Makkah. So yun po yung mga kapatido. So, sinabi ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, sabi ni Sheikh Muhammad rahimahullah bilang pagpapaliwanag sa bagay na ito mga kapatid, no? Nangangahulugan na ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay siyempre, no, natili sa loob ng isang taon na ayun nga sa tungkol sa kanyang pagdadawanin, after 10 years, siya ay inakyat papunta sa kalangitan. Na kung kaya, ang Mi'raj po, ito po ay salitang, no, ang salitang ugat po ng Mi'raj ay walang iba kundi ang Uruj. Ano ba ang ibig sabihin ng Al-Uruj? No? Al-Uruj. Al-Uruj, ng ibig sabihin ay pag-akyat. Pag-akyat mula rito at bilang suporta at bilang susugna sa bagay na ito ay ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Ma'arij. No, Suratul Ma'arij na ang aya ay ika-apa. Na kung saan sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, ta'arujul malaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. So sinabi na umaakyat ang mga anghel, no, at si Jibril alayhi salam tumo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa araw na ang katumbas ay 50,000 taon sa mga taon dito sa daigdig. At para sa mga mananampalataya ay kasing tagal lamang ng isang obligadong sala. So dito ta'arujul malaika. So word ta'aruju, ito ay verb ng al-uruj, ng sabihin natin, no, pandiwari, no, ng mi'raj. So al-uruj, ang salitang ugat nito o ang verb form nito ay ta'aruju. Okay? Ya'aruju, ta'aruju, i'arajan, al-uruj. Ayan po mga kapatid, no? Na kung saan ang gabi ng pag-akyat sa langit. So night journey, no? Night journey to heaven. Masha Allah, tabarakallah. Sana all nakapunta ng langit. Masha Allah, no? So ang gabi na pag-akyat sa langit, no, tinatawag na Mi'raj, ay isa sa napakadakilang pagpapala na ipinagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa particular. Ibig sabihin, ito ay special na ipinagkaloob ng Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi ipinagkaloob sa mga unang propeta at sugo na nauna sa kanya. Talagang ito ay special, no? Night journey mga kapatid, a single night journey. Ito ay nangyari bago siya lumikas mula sa Makkah papunta ng Al-Madina Al-Munawwara. Ayan po ang ibig sabihin ng Al-Mi'raj. You know? Okay, so yun mga kapatid, so yun ating magiging sabihin natin, magiging tanatawag na paliwanag at bilang continuation ng kwento mga kapatid sa pananampalatayang Islam, no? So at yan, ating itong ano, so para sa ganun ay mabasa din nyo, ayan. Okay, so sinabi ni Sheikh Hotaymin Rahimahullah, fabayna ma huwa na'imun fil hijri fil ka'bati atahu at fashakka ma bayna fagrati nahrihi ila asfali batni thumma stakhraja qalbah famala'ahu hikmatan wa imanan. Okay, famala'ahu hikmatan
wa imanan. So dito muna tayo mga kapatid sa pananampalatayang Islam. So ito na po yung simula ng kwento ng paglalakbay, no, ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa Jerusalem papunta ng seventh heaven. Okay. So sinabi ni Sheikh Muhammad, Sheikh Uthaymeen rahimahullah, kaya ito na po yung kwento. Are you excited? Mashallah, kung excited po kayo. Kaya habang siya raw ay nakatulog, sino yon? Habang nakatulog daw ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay natutulog sa hiwalay na bahagi ng Kaaba o tinatawag na Al-Hijr. O, sa hiwalay na bahagi ng Kaaba. Saan ba ito banda mga kapatid? Ang Al-Hijr, ito po yung noon na pangalan ngayon na Hajarul Ismail. Okay, Hajarul Ismail. So makikita na po yung Hajarul Ismail. Ito po yung corner, no? Ito po yung dalawang corner, no? Na ginanon, yung parang arko na ganun. Basta parang arko na idinugtong o adjacent doon sa square na form ng Kaaba. So ito po yung Hajar. Pagkatapos ng corner ng Hajar al-Aswad hanggang sa sumunod na corner bago mag-corner ng Rukun Yemeni o Yemeni corner. Ayan mga kapatid, no? So yun po yung Hajar al-Ismail. So hope you get my point, no? Kung hindi nyo magitan ang aking point, hindi ko na problema yan. So yun po, ang tawag dyan ngayon ni Hajar al-Ismail. Ang original po na pangalan po niyan ay Al-Hijr. Al-Hijr, na kung saan ito po ay original na bahagi ng Kaaba. Subalit hindi nga po ito, no, inilakip na at pinanatili na ng mga Arab mula noon hanggang ngayon, no, bilang siyempre bilang paggalang at pagdiskreto sa mga ginawa ng mga Quraysh noon na hindi ito ginawa o sabi natin, no, hindi siya idinugtong ng tuluyan doon sa Bayt al-Kaaba, doon sa tanataw ng Kaaba. Bagkus pinanatili hanggang sa ngayon, no? Subalit ito po ay bahagi pa rin ng Kaaba. So madaling salita mga kapatid, ang tawag po dyan is Al-Hijr. So ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga panahong yaon, siya po ay natutulog, no? Na kung saan ito po ay sa hiwalay na bahagi ng Kaaba o tinatawag ng Al-Hijr, ay mayroong lumapit sa kanya. So merong lumapit sa kanya at pinutol ang kanyang katawan. Yes, narinig niyo po ako. Totoo ang inyong narinig mga kapatid. Hindi po ito chismis. You know, nakasaad po dyan ang kwento na pinutol ang kanyang katawan. So ginawang manananggal, no? Hindi naman. So talagang hinati, no, ang kanyang katawan. Subhanallah, minasakir. So sa panahon ngayon ay para bagang minasakir, no, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga kapatid sa pananampalatayang Islam. So siya po ay tinatawag na pinutol, no, nakalagay diyan po, di ba? Fashaqqa ma baina faghrati nahrihi ila asfali batni. Di ba? Malinaw po diyan yung content ng sabi natin ng pahayag. Na kung kaya mayroong lumapit nga sa kanya at pinutol ang kanyang katawan sa pagitan ng kanyang lalamunan at kanyang ibabang tiyan. So pagitan ng kanyang lalamunan, dito po yan at sa kaibabang tiyan. No, si Dudu. So, ibig sabihin, ano yung meron dito? Yung kanyang puso. You know? Yung kanyang tinatawag na sabihin natin puso mga kapal sa pananampalatayang Islam. So na kung kaya, pagkatapos, hiniwa ang kanyang, no, hiniwalay yung kanyang sabihin natin, hiniwa yung kanyang katawan, no, sa pagitan ng lalamunan at saka sa itaas sa bahagi ng kanyang sabihin natin, no, ibabang bahagi ng tiyan, no, pagkatapos ay inilabas niya ang kanyang puso. Kanino puso? Kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So inilabas ang kanyang puso, ang puso ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at pinunan ito ng karunungan at iman. Pinunan ito ng karunungan at saka tinatawag ng iman. Masha Allah tabarakallah. Okay? Masha Allah mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Tahiyatan lima sayakumu bihi. Tahiyatan lima, okay? Lima sayakumu bihi. Na ibig sabihin, yun nga ang ginawa, ang rason kung bakit ginawa yun at pinunuan, no? Pinunan ito ng karunungan at saka ng iman pananampalataya bilang paghahanda sa mangyayari sa kanya. Ayan po, bilang preparasyon
sa kung anuman ang mangyayari sa kanya. Ay talagang malaking fitna, malaking pagsubok, no, ang mangyayari sa kanya. Kaya naman talaga mga kapatid, bago natin ituloy ang kwento, talagang ang mga pagsubok na dumarating sa atin, naaapektuhan yung ating iman. Depende kung paano ito tanggapin natin, no, yung pagsubok na ito. Kapag tinanggap natin ito ng may kaluwagan na ito ay mula sa Allah, subhanahu wa ta'ala, itunay na nakaka-apekto sa ating pananampalataya. At kapag tinanggap naman natin ito, yung mga pagsubok na ito na negatibo, no, sa ating puso, ay tunay na maapektuhan din yung ating pananampalataya. Subhanallah. So, ibig sabihin, mga kapatid, kaya naman kinakailangan, you know, kaakibat na pagkakaroon ng strong foundation sa kasagsagan ng mga pagsubok na ito, kinakailangan ng matibay na pananampalataya upang sa ganun ay hindi matinag ang isang tao. Upang sa ganun ay hindi, no, mabuwal ang isang tao sa kanyang pananampalataya at lumipad papunta ng kabilang bakod, no? Lumipad papunta palabas ng bakuran ng Islam at pumunta sa kabilang bakuran. So mga kapatid, so kinakailangan sa mga pagsubok na ito ay ang karunungan at ang pananampalataya. Di ba? Karunungan at saka pananampalataya. Kasi although mayroon kang pananampalataya pero wala ka namang dunong, wala ka namang karunungan, ay magkakaroon ng problema at magiging tagilid ba ang iyong, sabihin natin, ang iyong pananampalataya dahil sa wala kang kaalaman. So kinakailangan dalawang factor, malaking tools, kumbaga, upang mapaglabanan natin, mga kapatid, at maging matagumpay tayo sa mga pagsubok na ito, knowledge and power. Okay? Knowledge and iman, kumbaga. Sabihin ay kaalaman at saka pananampalataya. Kunsaya, ito yung ipinuno kay Propeta Masalam doon sa kanyang puso, inilabas ang kanyang puso upang punuan ito ng karunungan, ng kaalaman at saka ng iman. So bilang paghahanda nga sa mangyayari sa kanya. Thumma, yan po, makikita natin, no? Thumma utiya bida batin bayaba dunal bagli o fokal himar. No? Dunal bagli o fokal himar yukalu laha al-buraq. Yukalu laha al-buraq. At pagkatapos mga kapatid nga, ay dinala sa kanya, no? Dinala sa kanya, sa kanyang harapan ang isang puting hayop. So siyempre binalik, no, ang kanyang puso, tapos binalik ang kanyang katawan. Siyempre, alam ka namang maglakad. Luwi pa si Propeta Salam na wala ang kabahagi ng kanyang katawan. Ano yung manananggal, no? Alam ka namang magtungo siya doon sa kalangitan na kalahati ng yung katawan niya. So pagkatapos ay dinala nga sa kanyang harapan nga ang isang puting hayop. Isang puting nilalang, puting hayop, na kung saan ay pinangalan ng Al-Buraq. Pinangalan ng Al-Buraq. You know? Al-Buraq, mga kapatid. So ang pangalan po ng hayop na ito ay walang iba kundi ang Al-Buraq. At ang form po nito na kung saan ito ay mas maliit kaysa sa mula or mule sa English at mas malaki naman kaysa sa asno or donkey. No? Mas maliit kaysa sa mula at mas malaki kaysa tinatawag na asno. So ibig sabihin sa pagitan ng mule and donkey. Okay? So hindi yung katulad ng kabayo, ha, mga kapatid, ha? Kasi yung horse medyo malaki yun, eh. Mas maliit sa kabayo ay walang iba kundi ang mule. Diba? At pag nagkaroon ng pagtatalik ang kabayo at saka ang mule, ang kalabasan nito ay walang iba kundi ay donkey. Tama ba? O baliktad? Anyway, so ang mahalaga, mga kapatid, so ang punto dito ay ang form nito, ang laki nito ay kasing ay sa pagitan ng mule at saka ng donkey. Hindi katulad ng mule, at sa dami hindi rin katulad ng donkey. Ayan po mga kapatid. Hindi po ito katulad ng mga nakikita natin at yung mga ibinibenta at saka nabibili doon sa mga kumakalat sa lansangan na frame. Na doon sa frame na ito ay markang kabayo yung kanyang katawan, tapos yung kanyang ulo ay mukhang babae, tapos kamukha pa ng mga Indian, Pakistan or Bangladesh. So hindi po yan, subhanallah, ito po ay marami po ang nabubulag, no, marami po ang nabubulag sa sabihin natin, no, sa bagay na iyan,
May mga nag ayan, may mga actually nakikita ko pa yan eh. Doon maliit pa ako, simulang maliit pa ako ever since, mga kapatid, no? Iwan ko lang sa inyo, mga kapatid, no? Kung ito talaga ay naano ninyo, no? Na may kumbaga ay nakita ba ninyo 'yon, mga kapatid? Yung binibenta diyan sa lansangan, eh, ko lang dito naman sa Saudi wala akong nakita na ganyan. Ay eh, pagbabawalan siguro 'yan, mga kapatid. Usually yan po ay nabibili yan sa labas, mga kapatid, no? Ewan ko sa Pilipinas kung mayroong ba niyan. Nakikita natin yung sa frame, sa picture, yung kabayo, tapos yung ulo niya is babae. Di ba? Tapos yung babae, yung mukha niya ay kamukha ng mga Indian at ibaba. Siguro sila yung gumagawa niyan. Tapos sinasabi ng burak daw, ito daw yung sinak, ito ganun daw yung forma na sinasakyan ni Propeta Muhammad sa labas, tagfirullah. Alam mo saan kinuha yun po yan? Inango po yung ganyang imahe sa mga gods of Greeks, no? Si Heraclius, di ba? So yung mga paniniwala ng mga Griego, subhanallah, mga paganong mga Griego na yun nga, god Heraclius, yung kanilang ano, na which is half human and half horse, mga kapatid. So kinuha nila, ginaya nila yaon, subhanallah. So ito po ay walang katotohanan, ito po ay kasinungalingan, ito po ay isang malaking pangninilang, no, sa mga tao. Kaya naman yung mga walang alam naniwala. Subhanallah. Okay? So yung mga kapatid, sa panampalatay ng Islam. So yun yung sinakyan ni Propeta Muhammad SAW ay pangalan walang iba kundi Al-Burak. Al-Burak. Tapos pagkatapos ay yada'u khatwatu inda muntaha parfihi. Farakibahu sallallahu alaihi wasallam wa yushibati wa bisuhbatihi Jibrilu al-Amin hatta wasala bait al-Maqdis panazala hunaka wasalla bil-anbiya'i imaman bi kulli al-anbiya'i wal-mursalina yusalluna khalfa liyatabayyana bidhalika fadlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sharafu wa annahu al-imamu al-matbu. Okay, ano bang ibig sabihin ito, mga kapatid, sa panampalatayang Islam? Yun nga. Sinakyan nga, ngayon walang iba kundi yung al-burak na mas maliit kaysa sa mula at mas malaki naman kaysa sa asno. Kaya ang bilis nito, mga kapatid, sa panampalatayang Islam ay ang layo ng nakikita ng isang mata. Gaano ba kalayo ang abot ng iyong paningin ng iyong mata? Ganon kabilis, mga kapatid, sa panampalatayang Islam, ang bilis ng takbo ng al-burak na ito. Ang lipad ng al-burak na ito. You know? Okay, so yun yun. So dito, wala namang nakasaad, wala namang sinabi na meron siyang sabihin at meron siyang pakpak. Allahu a'lam bisawab, mga kapatid. So ang mahalaga ito yung sinatyan ni na ang Jibril alayhi salam at saka ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam nang bilis ay walang iba kundi ay layo, no? Nang kasing layo ng nakikita ng mata. So pag ganun ka sa horizon, abot agad yung paningin mo sa horizon, ay talaga namang ganun kabilis din ang takbo, no, ang nang burak na ito, mga kapatid. Kaya sinakyan niya ito at sinamahan siya ni Anghel Jibril alayhi salam. Jibril al-Amin, ang ibig sabihin ng al-Amin, ang mapagkakatiwalaan, the trustworthy. Kaya siya ay dumating sa Jerusalem at nanalangin kasama ng mga propeta. So ganun kabilis, kaya naik isang gabi lamang yan eh. 'Di ba? Yung from Makkah to Jerusalem. Kaya naman isa 'yon sa mga malaking batayan noon sa panahon ng mga laban sa mga Quraysh na ayaw maniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At dahil dito sa tinataw na kwento na ito, kaganapan na ito, ay tinagurian si Abu Bakar Siddiq radiyallahu an na bilang as-Siddiq. No, bilang as-Siddiq. Dahil nga, nung ikinuwento nga sa kanya ng mga Quraysh na ang kaibigan daw niya, tinutukoy nila, walang iba kundi si Propeta sallam ay naglakbay ng isang gabi from Makkah to Jerusalem, then Jerusalem to seven heaven. So siyempre, itong mga Quraysh ayaw maniwala. Sabi, di nga. Ayaw kami maniwala. Ganun ko totoo. Imposible naman yun na maglalakbay si Muhammad ng isang gabi lamang from Makkah to Jerusalem at sa panahon noon, mga kapatid. Diba? Ay alam natin na hindi naman kayang kuhanin ng isang gabi ang paglakbay mula sa Makkah papuntang Jerusalem. Sobrang layo noon, mga kapatid, sa panapalasa. Kasi ang Jerusalem ay matatagpuan sa Palestine, 'di ba? Sa maging sa panahon ngayon, mga kapatid, ay maaaring sa panahon ngayon pwede pa, pero ay siyempre
kinakailangan ng maraming proseso. Di ba? So, imposible yun. Ayaw man ng mga Quraysh. Kaya sinabi ni Abu Bakar Siddiq at nakarating ito kay Abu Bakar Siddiq radiyallahu an, sabi niya kung talagang yan totoo yun, kung totoo talaga na sinabi niya yan sa inyo, maniniwala ko. Kaya siya ay binansag ang Siddiq. Di ba? Alam mo yun na walang paligoy-ligoy at pagdududa agad-agad siya naniwala kung ito nga ay totoo nang galing kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mina? Kaya naman, para papatotohanan talaga yung paglakbay na ito from Makkah to Jerusalem, ay sabi ni Propeta Muhammad, okay, ay dinescribe niya nung habang siya naglalakbay, ay may mga caravan, mga grupo ng mga manlalakbay at mga sabi natin nag-aangkat na patungo, no, paano sila, papunta sila sa Makkah from Jerusalem. At sa araw na ito, sabi niya, darating yung mga taong ito sa araw na ito at ito yung mga caravan na ito kung sino-sino sila. At dinescribe yun ni Prophet Salam at yun nga yung nangyari. Kung nga paano dinescribe ni Prophet Muhammad yung grupo na ito papunta sa Makkah at kung ano yung araw na darating sila, eksakto mismo ay nangyari. At bagamat ganun pa man, ayaw pa rin maniwala ng mga Quraysh. O anyway, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kaya yun. Kaya sinakyan niya ito, no? Kasama at sinamahan siya ni Angel Jibril al-Amin ang mapagkakatiwalaan. At siya ay dumating sa Jerusalem at pagkatapos ay nag-offer ng panalangin kasama ng mga propeta. Kasama ng mga propeta na pinangunahan niya ang lahat ng mga propeta at mga sugo sa pagdarasal. So, siyempre, kasama ng mga propeta, body and soul, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, dahil walang imposible yun sa Allah, subhanahu wa ta'ala, na ibalik ng Allah subhanahu wa ta'ala doon sa ang kaluluwa ng mga propeta doon sa kanilang mga katawan at para mangyari yun. There is no impossible to Allah subhanahu wa ta'ala. No, at sabi, led by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ang panalangin na ginampanan ay pinangunahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng lahat ng mga propeta at mga sugo sa pagdarasal. Kasama ang mga ito na kung saan ay nanalangin sa likuran ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay nagpakita ng kadakilaan ng sugo sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang karangalan na siya ang imam na dapat sundin. Siya ang imam na dapat sundin. At isang karangalan at pagpapatibay, mga kapatid, na sa araw ng paghuhukom, walang duda, ay nakasaad sa napakaraming salaysay na hindi pagbubuksan ang pintuan, ang karangkahan, ang kalangitan, ang paraiso pagkatapos na makatawid doon sa sirat, ay walang duda ay hindi pagbubuksan ito ng mga anghel maliban lamang kapag sa pamamagitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? So yun mga kapatid, at yan ay maraming patunay na kung saan kadakilaan at karangalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaysa sa lahat ng mga sugo at mga propetang nauna sa kanya. Okay. So, nandiyan pa ba kayo? Parang wala naman kayo eh. Nandiyan pa ba kayo para makinig ng ating kwento? So, yun na nga mga kapatid sa pananampalatayang Islam. At pagkatapos noon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pagkatapos, yan nga, tumma, okay. Thumma araja bihi Jibril. So dito na tayo sa nabat tayo. Ayan. Okay. Thumma araja bihi Jibrilu ila sama'id dunya. Ila sama'id dunya fastaftaha faqila man hada. Qala Jibrilu qila wa man ma'aka qala Muhammadun qila wa qad ursila ilayhi. Qala na'am qila marhaban bihi fa ni'ma al-maji'u ja'a. Okay, fa futiha lahu. Ito muna tayo mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Okay, sinabi ni Sheikh Uthaymeen rahimahullah bilang pagpapatuloy ng ating kwento, pagkatapos noon, so nagdarasal na mga kapatid, no, nagdarasal sila kasama yung mga ibang mga propeta at mga sugo sa likuran ni Propeta Muhammad sallam doon sa Jerusalem. Pagkatapos ay umakyat si Jibril kasama ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pinakamababang kalangitan. Ito yung heavens earth kumbaga, no? At humiling na sila ay papasukin. Kaya sinabi nung tagapagbantay ng kalangitan, sinong nandiyan?
Okay, sinong nandyan? Maman maaka, di ba? Sinong nandyan? Sino man hada? Sinabi niya, Jibril. Jibril. So sinabi, at sino ang kasama mo? Kilo man maak. Sino ang kasama mo? Okay? Sinabi niya si Muhammad. Kila wakad ursula ilaihi. Sinabi niya, napatawag ba siya? Pinadala ba siya? Sinabi niya, naam. Okay? Sinabi niya, naam. So ito muna ang kapat sa pangalatay sila. No? Sinabi niya, naam. Oo, sinabi niya. Sinabi niya, sinabi, maligayang pagdating. Okay? Maligayang pagdating. Maligayang pagdating sa kanya. Napakabuting bisita ang dumating. Diba? Pani'ma al-maji'u ja'a. So napakabuting bisita ang dumating. Paputiha lahu, fawajila fiha Adam. Pakila lahu, hada abuka Adam, fasallim alayhi, fasallama alayhi, faradda alayhi salam. Waqala marhaban bil ibn salihi wal nabiy salihi wa idha ala yamini Adam arwahu su'adai wa ala yasarihi arwahu al-ashqiya min dhurriyatihi wa idha nadara ila al-yamini shurra wa dhahika wa idha nadara qabila shimalihi baka. So mashallah mga kapatid. So ito na ngayon, no? So dito kaya naman ang nangyari ay ipinagkaloob sa kanilang dalawa ang pagpasok. Ipinagkaloob sa kanilang dalawa ang pagpasok at nasumpungan niya doon sa unang bahagi ng kalangitan si Adam alayhi salam. Ibig sabihin nakita niya doon sa unang bahagi ng kalangitan, walang iba kundi si Adam alayhi salam, yung ating forefather, yung ating pinakaunang ninuno. At sinabi ni Jibril alayhi salam sa kanya, ito ang iyong ninuno na si Adam. Kaya't batiin mo siya ng salam. Batiin mo siya ng salam. Kaya't binati niya si Adam ng salam at siya ay tumugon sa kanya ng salam. So dito mga kapatid, batiin siya ng salam at tumugon siya ng salam, patunay na pwede kang bumati ng salam lamang. At yan ay pangalawang pruweba, ika nga bukod sa banal na Quran, no, na ginamit ng mga anghel na pagbati kay Abraham alayhi salam at gayon din kay Lut alayhi salam, ay ginamit din ito ni Propeta Masallam na pagbati doon sa kalangitan kay Propeta Adam alayhi salam. Nino? Na kung kaya pwedeng gamitin ang tinatawag na sabihin natin salam. At yun nga, binati niya si Adam ng salam at siya ay tumugon sa kanya ng salam at nagsabi, maligayang pagdating sa matuwid na anak at sa matuwid na propeta. Maligayang pagdating, no? Sa matuwid na anak at sa matuwid na propeta. Kaya't mga kapatid, sa kanan ni Adam alayhi salam ay mga kaluluwa ng mga nagkakamit ng kaligtasan at sa kanyang kaliwa naman ay mga kaluluwa ng mga taong papunta sa pagkawasa. So parang pinaview ba? Okay, parang alam mo sa ating panahon natin dito sa mundo, rule VTR. Diba? So ni-roll yung VTR, parang VTR ba? Hindi naman katulad ng VTR, pero yung konsepto kumbaga, no? Yung pagpapakita kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa kanang bahagi ni Propeta Adam alayhi salam, ipinakita yung progeny. Ipinakita yung tinatawag na mga kaluluwa ng mga angka ni Adam na kung saan ay mga nagkakamit ng kaligtasan. Nandun na kung sino yun. Sana nandun tayo mga kapatid, no? Nandun tayo sa mga na-view na yun, no? Mashallah, Allahumma amin, no? At sa kanyang kaliwa naman ay ang mga kaluluwa ng anak ni Adam, ng angka ni Adam, ng mga taong papunta sa pagkawasa. Yun yung papunta sa impyerno. At mula sa kanyang mga inapo. Okay? Mula sa kanyang mga progeny. Ibig sabihin mula sa kanyang mga inapo, no? Kaya nang tumingin siya sa kanan, siya ay natuwa at natawa. Ay natuwa at saka natawa. At nang tumingin siya sa kaliwa, siya ay umiyak. Siya ay tinatawag na umiyak, mga kapatid. Subhanallah, no? Mantakin mo, nandoon na, yadan billah, sana wala yung ating, wala tayo doon sa mga ipinakita doon sa kaliwang bahagi. Bagus sana, ya Allah, na way itinakda tayo ng Allah doon sa mga kanang bahagi, mga kapatid. Na kung saan ito yung mga kaluluwa ng angka ni Adam, ano, magkakamit ng kaligtasan. Allahumma amin, mga kapatid. No? Say Allahumma amin. Sabi kayo ng Allahumma amin. At naway tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala.
atin. Magsabi nga kayo ng Allahumma amin kung kayo nga ay buhay pa na nandito sa nanonood sa atin. Okay. So yan yan mga kapatid. At pagkatapos, thumma araja bihi Jibril ila sama'i thaniya, fastaftaha ila akhiri. Fawajila fiha Yahya wa Isa alayhi masalatu wassalam, wa huma ibna al-khalati, kullu wahidin minhuma ibna al-khalati al-akhar. Faqila Jibril, hadani Yahya wa Isa, fasallim alayhima, fasallama alayhima, faradda salama, wa qala marhaban bil-akhi as-salihi, wan nabiy as-salihi. Okay. Pagkatapos mga kapatid sa pananampalatayang Islam, okay, dito na tayo. Ayan. Okay? Pagkatapos mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay umakyat si Jibril kasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ikalawang kalangitan. Sa ikalawang kalangitan at humiling na sila ay papasukin. Hanggang sa nakamit ang pagpasok nilang dalawa. Kaya't natagpuan niya doon sa ikalawang palapag ng kalangitan sina Yahya at Isa. Alam naman natin si Yahya at saka si Isa ay magkamag-anak mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Okay? Yahya at saka si Isa ay magkamag-anak. Alayhi masalam. At sila ay mga pinsan sa ina. Bawat isa sa kanila ay anak ng iba pang tiyahin sa ina. No? Kaya't si Jibril alayhi salam ay nagsabi, ito ay si Yahya at Isa, kaya't batiin sila ng pagbati ng salam. Kaya't binati niya sila ng salam at sila ay tumugon sa pagbating ito ng salam at nagsabi, maligayang pagdating sa matuwid na kapatid. So kapatid sa, siyempre, kapatid sa pananampalataya. No? At the same time ay kapatid din sa malayong pagpinsan itong dalawa dahil itong dalawa na walang iba kundi si Yahya at saka si Isa ay mula sa angkang pinanggalingan ni Propeta Abraham alayhi salam mula sa angkang ni Prani Isa ano Ishak you know ani so ni Yaqub no then si Propeta ay mula sa tinatawag ng kanis Ismail kaya naman sila ay isang pinanggalingan na walang iba kundi si Propeta Abraham alayhi salam ngayon kaya binati din niya sila ng salam at sila ay tumugon sa pagbating ito ng salam at nagsabing maligayang pagdating sa matuwid na kapatid at sa matuwid na propeta. Ayun mga kapatid, at sa matuwid na propeta. At pagkatapos, mga kapatid, no? Pangalan na tayo. Pangatlong kalangitan. Okay? Thumma araja bihi Jibril ila sama'i thalithati fastaftaha ila akhiri fawajda fiha Yusuf alayhi salatu wassalam faqala Jibril hada Yusuf فسلم عليه فسلم عليه فرد السلام وقال مرحبا بالاخ الصالح والنبي الصالح. Okay. So pangatlong palapag na tayo mga kapatid, no? Akit tayo ng paakit mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Pagkatapos ay umakyat nga si Jibril alayhi salam kasama si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ikatlong kalangitan. At humiling na sila ipapasukin at nakamit nga ang pagpasok nilang dalawa sa pangatlong kalangitan. Kaya natagpuan niya doon sa ikatlong kalangitan si Yusuf alayhi salam. So, sa ulo natin yung mga pangalan na pangarap. Sa una, si Adam. Sa pangalawa, si Isa at saka si magkasama si Yahya at saka si Isa. Sa pangatlo ay walang iba kundi si Musa alayhi salam. O si Musa, si Yusuf alayhi salam. No? At pagkatapos ay yun nga, sinabi ni Jibril alayhi salam, ito si Yusuf, kaya batiin mo siya ng salam. At binati niya ito ng salam. Tugon sa kanya ng ganitong pagbati at nagsabi, maligayang pagdating sa matuwid na kapatid at ang matuwid na propeta. Ayan po. So say kung ano yung sinabi ni Isa at sa kanya, Yahya sa kanya. Okay? At pagkatapos, yung pang-apat na tayo mga kapatid, no? Okay. Pang-apat na tayo. Pagkatapos, anong sabi? Thumma araja bihi Jibril ila sama'i rabi'ati fastaftaha ila akhiri fawajira fiha Idris alayhi salam faqala Jibril hala Idris wasallim alayhi fasallam alayhi faradda salam wa qala marhaban bil akhi salihi wan nabiy salihi. Okay. Anong ibig sabihin na kapatid? Okay. So yun yun, no? Pang-apat na tayo mga kapatid. Pagkatapos ay umakyat si Jibril alayhi salam kasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ika-apat na kalangitan.
At humiling na sila ay papasukin at nakamit nga nila yung pagpasok doon sa ikaapat na kalangitan. Natagpuan niya doon si Idris alayhi salam. So si Idris alayhi salam, mga kapatid, at siya ay sinabi ni Jibril alayhi salam, ito ay si Idris, kaya batiin mo siya ng salam. Kaya binati niya si Idris ng salam at siya ay sumagot sa kanya ng salam at nagsabi, maligayang pagdating sa matuwid na kapatid at sa matuwid na propeta. So i-review natin nyo kasi parang natin makalimutan yung mga pangalan. Unang palapag ay walang iba kundi si sino? Si Adam alayhi salam. Pangalawang palapag, si Isa at saka si Yahya. Pangatlong palapag ay walang iba kundi si Yusuf alayhi salam. Pang-apat na palapag ay walang iba kundi si Idris alayhi salam. Okay, now. Dadako tayo ngayon sa ikalimang palapag, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Okay? Ayan, panglimang palapag tayo. Ayan. At pagkatapos, mga kapatid, tumaraj bihi Jibril ila sama al-khamisati fastafta ila akhri, fawajida fiha Harun ibn Imran akha Musa alayhi salam. Faqala Jibril hada Harun fasallim alayhi fasallama alayhi faradda alayhi salam wa qala marhaban bil akhi salihi wa nabiy salihi. So same, mga kapatid. So pagkatapos nga ay umakyat si Jibril alayhi salam kasama ni Propeta salam sa ikalimang kalangitan at humiling na sila ipapasukin at nakamit nila yung pagpasok sa ikalimang kalangitan. Natagpuan niya doon si Harun ibn Imran, ang kapatid ni Musa ibn Imran alayhi salam. At pagkatapos sinabi ni Jibril sa kanya, ito si Harun, kaya batiin mo siya ng salam. Kaya binati niya ito ng salam at siya ay sumagot sa kanya ng salam at nagsabi, maligayang pagdating sa matuwid na kapatid at sa matuwid na propeta. Ayan po. Okay? At sa matuwid na propeta. Na pagkatapos, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, lalako tayo ngayon sa ika-anim. Okay? Ika-anim na ano? Ika-anim na palapag, mga kapatid. At pagkatapos, tumaraj bihi Jibril ila sama'is sadisati fastafta ila akhiri fawajida fiha Musa alayhi salam faqala Jibrilu hada Musa fasallim alayhi fasallam alayhi faradda alayhi salam waqala marhaban bil akhi salihi wal nabiyya salihi. Nabiyya salihi. So dito muna tayo, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Okay. So pagkatapos ay umakyat si Jibril alayhi salam kasama ang Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa ika-anim na kalangitan. Sa ika-anim na kalangitan at humiling na sila ipapasukin at nakamit nilang dalawa ang pagpasok sa ika-anim na kalangitan. Kaya natagpuan niya dito si Musa alayhi salam. Kaya si Jibril alayhi salam ay nagsabi sa kanya, ito si Musa, batiin mo siya ng salam, kaya binati niya ito ng salam, at siya ay sumagot sa kanya ng pagbati ng salam. At nagsabi, maligayang pagdating sa matuwid na kapatid at sa matuwid na propeta. Okay? Same as before, mga kapatid, sa mga propetang nauna. At pagkatapos dito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, meron pa silang conversation na nangyari, no? Palam matajawazahu baka Musa. Fakila lahu mayubkik. Kala abki lianna gulaman bu'itha ba'di yadukhulul jannata min ummatihi aktharu mimman yadukhuluha min ummati. Fakana buka'a Musa huznan ala ma fata ummatahu min al-fadail la hasadan li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Okay, ito na, mga kapatid. No, nung sinabi ni Musa na maligayang pagdating sa matuwid na kapatid at sa matuwid ng propeta, nang siya ay nagpatuloy kay Musa, ibig sabihin nung nalampasan na ng bahagya, no? Okay? Nang nalampasan na ng bahagya si Musa alayhi salam ay umiyak. Umiyak, mga kapatid, ibig sabihin nung talagang tuloy na silang nagtatagpo, no? Then umiyak si Musa alayhi salam. Bakit kaya umiyak, mga kapatid? Kaya sinabi niya, ano ang dahilan ng iyong pag-iyak? Esh, anong dahilan ng pag-iyak mo, ya Musa? Bakit ka umiyak? Diba? Ang bilis na mismo. Ang bilis makamiss ni propeta Musa kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ano bang dahilan? At siya ay sumagot. So sinabi ni Musa alayhi salam, abki li'anna ghulaman bu'itha ba'di yadkhulul jannata min ummati aktharu may yadkhuluha min ummati. Sabihin, ako ay umiiyak dahil ang isang dayangman, kumbaga, ay ipinadala bilang isang sugo pagkatapos ko. At itinutukoy na si Propeta Sallam.
at higit ang kanyang sambayanan kaysa sa ating sambayanan ang papasok sa paraiso. Nangangahulugan na mas marami ang bilang ng papasok sa paraiso mula sa umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaysa sa umma ni Musa alaihi salam. Pumapangalawa lamang si Propeta Musa alaihi salam ang kanyang umma, mga kapatid. Kaya ang pag-iyak na ginawa ni Musa alaihi salam ay dahil sa kalungkutan para sa maraming kabutihang napalampas ng kanyang sambayanan at hindi dahil sa inggit sa sambayanan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, hindi dahil sa nainggit si Propeta Musa alaihi salam sa umma ni Propeta Muhammad na napakaraming bilang ang papasok sa paraiso. Hindi dahil sa kundi nalungkot ba. Nakakalungkot yung na-miss yung opportunity, yung napakalaking pagkakataon sa kanyang umma. Ipinalampas yun ang kanyang umma. Hindi pinahalagahan. Hindi katulad ng umma ni Propeta, mashallah tabarakallah, no? Napakarami mga kapatid, napakarami ang naniwala, no, kay Propeta Muhammad sallam mula noon, mula sa kanyang kanya siya nabubuhay pa hanggang sa pagkatapos na siya ay umako sa mundong ito hanggang sa ngayon at hanggang sa pagkaguno ng sandaigdigan, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, no? Kaya nalungkot si Musa alayhi salam doon sa napakalaking opportunity na ipinalampas ng kanyang umma na dumating sa kanila, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. You know? Yan po kanina yung ating binasa, no? Pagkatapos, yun ang mga kapatid. At pagkatapos, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ano nangyari? Tumaaraj bihi Jibril ila sama'i sabi'ati fastaftaha ila akhiri fawajida fiha Ibrahim Khalil al-Rahman alayhi salam faqala Jibril hada abuka Ibrahim fasallim alayhi farad alayhi salam wa qala marhaban bil ibni as-salihi wan nabiy as-salihi. Okay, pagkatapos ay umakyat, no? Umakyat si Jibril kasama si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ikapitong kalangitan at humiling na sila ay papasukin. Kaya natagpuan niya doon si Ibrahim alayhi salam, ang piniling minamahal ng pinakamaawain, yung Khalilur Rahman. Siya yung the bosom friend of the Almighty Creator, the most benevolent, the most merciful. Okay? Ibig sabihin, ang piniling minamahal, ika nga, ng pinakamaawain. Walang iba kundi si Ibrahim alayhi salam. At sinabi ni Jibril alayhi salam, ito ang iyong ninuno na si Ibrahim. Batiin mo siya ng salam at binati niya ito ng salam. At sumagot siya ng salam at nagsabi, maligayang pagdating sa matuwid na anak at sa matuwid na propeta. Okay? At sa matuwid na propeta. So, i-review natin kung sino-sino yung mga propetang na-meet ni Propeta Salam, no, sa mga iba't ibang palapag ng kalangitan. Sa first heaven ay walang iba kundi si Adam alayhi salam. Sa second heaven ay walang iba kundi si Yahya at saka si Isa alayhi salam. The third heaven ay walang iba kundi si Yusuf alayhi salam. The fourth heaven, tama ba? Okay? Yes. Okay, the third ay walang iba kundi si Yusuf alayhi salam. At in the fourth heaven ay walang iba kundi si Idris alayhi salam. And the fifth, okay? The fifth, walang iba kundi si Harun. Ayan, panglima si Harun. And the sixth, walang iba kundi si Musa alayhi salam, no? Ay walang iba kundi si Abraham alayhi salam. So yung mga kapatid, no? So paano natin makalim para tumatak sa ating isipan, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, no? Okay? Minsan nga makakalimutan natin eh. Si si Adam alayhi salam, tapos si Isa at saka si Yahya magkasama, then si Yusuf, then si Idris, diin si Harun, diin si Musa, diin si Abraham alayhis salam. Ayan po mga kapatid. Na pagkatapos mga kapatid, ano nangyari? Wa inna ma tafa Jibril bi rasuli lahi sallallahu alaihi wasallam ala haulai al-anbiya takriman lahu wa idharan li sharafihi wa fadlihi alayhi salatu wasalam. So bakit ba dinala ni Anghel Jibril alayhi salam at inikot ni Jibril alayhi salam si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam sa mga propeta at mga sugong nauna sa kanya? So dinala ni Jibril alayhi salam ang Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam sa lahat ng mga propetang iyon
bilang isang karangalan para sa kanya, bilang pagpapakita ng karangalan para sa kanya, at upang ipakita ang kanyang kadakilaan at kahusayan alayhi salatu wassalam. You know? So parang ipakita, mga kapatid, no, ang pagiging marangal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at pagiging tinatawag na kahalagahan, kumbaga, at kadakilaan niya. Okay. Wa kana Ibrahim al-Khalil musnidan dhakahu ila al-bayt al-ma'mur fi sama'i sabi'ati alladhi yadkhulu kulla yawmin 70 alfan min al-mala'ika yata'abaduna wa yusallun thumma yakhrujuna wa la ya'udun fil yawmi thani yati ghayruhum min al-mala'ikati alladhina la yuhsihim illa Allah. Okay. So dito, mga kapatid, so dito sa pitong kalangitan na ito, ano mga dapat pang mangyayari na nakarating sa atin, no? Na isinalaysay sa atin. So si Ibrahim din ay nakita sa ikapitong kalangitan. Nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Ibrahim alaihi salam sa ikapitong kalangitan na nagpapahinga ng nakatalikod sa Al-Baytil Ma'amur. Parang nakasandal ba nakang ganun, no? So nagpapahinga, mga kapatid, no, na nakatalikod sa Al-Baytil Ma'amur. Na kung saan, sabi ng Baytil Ma'amur, ay yun nga, Baytil Ma'amur, na kung saan araw-araw ay pumapasok dito ang 70,000 mga anghel, dumadating dito sa Baytil Ma'amur na ito, mga kapatid, no, ang 70,000 angels upang sumamba, upang mag-alay ng panalangin. You know? Upang mag-offer ng pagdarasal at saka panalangin. Pagkatapos ay iiwan nila ang lugar na ito, ang Baytil Ma'amur na ito, at hindi na kailanman babalik dito yung mga dumating na. Pagkatapos sa ikalawang araw, ay mas maraming mga anghel ang darating dito na ang bilang ay hindi mabibilang ng sinuman maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. You know? So ganun kadami ang mga anghel, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Subhanallah. So hindi talaga mabibilang yung mga anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya huwag isipin ng tao, paano ka sila magkasa sa kalangitan? Subhanallah. Okay, beyond your imagination kung gaano kalawak ang kalangitan. At pagkatapos, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ayan, ano ba tayo? Okay. Thumma rufi'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ila sidratil muntaha faghashiyaha min amrillahi min al-baha'i wal husni ma ghashiyaha hatta la yastati'a ahadun ay yasifaha min husniha. Min husniha. So ano mangyayari, mga kapatid? Ano pang kasunod na nangyari, mga kapatid? Kaya pagkatapos, mga kapatid, no, ang propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay itinaas. Itinaas pa, inakyat pa sa itaas sa pinakamalayo sa puno ng lote. Sa puno ng lote na ang tawag dito ay Sidratul Muntaha. Okay, Sidratul Muntaha, mga kapatid. At ito ay natakpan, ang puno ng Sidratul Muntaha ay natakpan sa pamamagitan ng utos ng Allah sa sobrang karilagan at kagandahan na walang sino man ang makapaglalarawan sa kagandahan nito. Sobrang ganda, mga kapatid. We cannot imagine and we cannot describe how beautiful it was. It is, ika nga, yung Sidratul Muntaha. Okay, yung tinatawag na low tree. Kumbaga, Sidratul ay yung muntaha, ibig sabihin kaduluduluhan. No, literally, ang ibig sabihin ng muntaha. At most, no? So yun, mga kapatid, no? At most, the low tree. At yun nga, yung lotre na ito ay natakpan, no, sa pamamagitan ng utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Dahil sa sobrang karilagan, sa sobrang kagandahan, mga kapatid, no, na walang sino man ang makapaglalarawan sa kagandahan ito. Sa kagandahan ito, sobrang ganda. Ano kaya meron doon, no? Ya Rab, na ipagkaloob sa atin ng Allah, yung pagkakataon, inshallah, na matunghayan natin yung punong ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. At pagkatapos, mga kapatid, thumma faradallahu alayhi salatu khamsina salatan kulla yawmin wa laylatin faradiya bidhalika wa sallama thumma nazala falamma marra bi Musa qala ma farada rabbuka ala ummatik qala khamsina salatan fi kulli yawmin faqala inna ummataka la tutiqu dhalika
وقد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف لأمتك. Okay, لأمتك. So pagkatapos mga kapatid, ito na mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Pagkatapos ay ginawa ng Allah doon sa Sudratul Muntaha. Doon sa pinakasukdulan kumbaga, no, pinakaitaas-itaasan kumbaga ng pitong kalangitan, mga kapatid, ay ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala na obligado sa kanya ang 50 pagdarasal, ang 50 times na pagdarasal sa bawat araw, every night and day. Ibig sabihin, ang original na bilang sa, ng obligasyon sa pagdarasal, mga kapatid, ay 50 times a day. 50 times. Kaya't ikinatuan niya iyon at siya ay nagpasok dito, no? Nagpasakop dito, mga kapatid. No, bago natin pagpatuloy ang kwento. Okay? Subhanallah. Kung ating isipin, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ang ating pagdarasal ay kinuha pa ang obligasyon na ito mula pa sa pinakaduluhan ng kalangitan. Pinakamataas na bahagi ng pitong kalangitan. Doon pa nanggaling ang kautusan sa pagiging obligado ng pagdarasal, na ang original na bilang nito o beses nito ay 50 times a day. 50 times a day, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Okay? Kaya naman, ito ay kinalugdan ng propeta na sa at nagpasakop dito ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Without question, ika nga, no? At walang pag-anilangan, without any doubts. Pagkatapos siya ay bumaba, nagpaalam siya at pagkatapos ay nagbumaba hanggang sa siya ay dumating kay Musa. No? So sa pangilang bang palapag si Musa alaihi wasallam, pang-anim na palapag. Hanggang sa makarating siya doon sa ika na palapag na andun si Musa alaihi wasallam. At pagkatapos ay nagsabi sa kanya, si Musa alayhi salam, ano ang ipinag-uutos ng iyong Panginoon sa iyong sambayanan? Alam ni Musa alayhi salam, yung kautosan, ibig sabihin niyo na mayroong utos na dala-dala ang propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kasi yun ang dahilan, mga kapatid. Biro mo, yun yung dahilan kung bakit pinatawag si propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kung babalikan natin yung una yung kwento sa umpisa, nung nagpaalam si Angel Jibril alayhi salam at saka si Angel Jibril na papasukin sa unang palapag ng kalangitan, di ba isa sa mga tanong ng tagapagbantay ng karangkahan, na sino ba yan? Si Jibril, sino bang kasama mo? Si Muhammad, di ba? Siya ba'y pinatawag? Oo. Siya'y pinatawag. So pinatawag siya ng Allah subhanahu wa ta'ala si Propeta Muhammad sallallahu alayhi salam tungo sa pitong kalangitan, mga kapatid, sa pinakal duluhan, ika nga, Sudratul Muntaha. Ano yung, para sa alin? Para sa pagdarasal. Subhanallah. Yan ang patunay kung gaano kahalaga ang pagdarasal. Na karamihan sa mga Muslim sa panahon ngayon, no? Karamihan sa mga Muslim para sa panahon ngayon ay iniiwan at hindi pinahahalagahan ang pagdarasal. At iba pa, sabi pa ng iba pa, wala ba ating mga una, no? Mas maganda na para yung pag-uulit ng dasal. Subhanallah, no? Sarap magalit, no? Subhanallah. Yung mga mangmang kumbaga kung gaano kahalaga ang pagdarasal. Subhanallah. Kinuha pa, mga kapatid, sa pinaka malayong bahagi ng kalapitong kalangitan, yung obligasyon sa pagdarasal. Kaya siya, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, siya na ano? Sinabi niya, 50 beses sa pagdarasal sa bawat araw at gabi. Kaya sinabi ni Musa alayhi salam sa kanya, ang iyong sambayanan ay hindi makakayanan iyon. Hindi makakayanan yung 50 times a day. Ako ay mayroong karanasan sa mga tao na nauna sa iyo at ako ay nakipagpunyagi ng husto sa mga Banu Israel. Kaya bumalik ka sa iyong Panginoon at hilingin sa kanya na bawasan para sa iyong sambayanan, para sa iyong umma. Nabawasan ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Subhanallah, biro mo, totoo yung sabi ni Musa, hindi makakayanan ng umma na ito, ng umma ni Propeta Muhammad, ang 50 times, yung 5 beses nga lang na pagdarasal, hindi nakayanan ng lahat ng mga Muslim. 50 times pa kaya? Wallahi, kapatid, kung tuluyang pinahinto
tulon at tuluyang inobliga ng Allah ang 50 times sa pagdarasal. Sa umma na ito, walang papasa siguro ni isa ng mga Muslim. Subhanallah. Sa bigat ng pagdarasal, mga kapal, sa panampalatang Islam. Diba? Wala sigurong papasa. Eh kahit ang mga nakapag-aral, kahit ang mga sheikh, mga scholar, walang papasa. 50 times a day, mantakin mo. Paano i-divide yun sa oras sa 50 times a day? Na hindi ka na lang, hindi ka na magkatrabaho, kundi magsala ka na lang ng magsala. Subhanallah, mga kapatid. No? So ganun pa man, yan ay dahil sa tinatawag na oras, dahil sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa umma na ay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayan si Propeta Muhammad eh, rahmatan lil alamin. Siya ay pinadala bilang isang habag sa sangkatauhan. At isa sa mga indikasyon ng pagiging ano no, pagiging habag no, na siya ay pinadala dahil sa tinatawag na habag sa atin mismo, yung 50 ay ginawang 5 beses na pagdarasal na ang katumbas nito ay walang iba kundi ay 50 din. Kasi 5 times 10 equals 50. Sa bawat good deed ka ngayon, gantipala ay walang iba kundi 10. Ito hanggang 700 times. Magsisimula sa 10 hanggang 700 times. So 5 times 10 equals 50. Bahala lang mga kapatid sa panapalatay. Yung isa nga, totoo, yung 5 beses nga ano, yung 5 beses nga na pagdarasal ay tinatamad na yung mga Muslim. 50 times pa kaya? Kaya sabi ni Propeta, Musa, balik ka. Hilingin mo sa kanya na hindi kaya ng umma mo. Okay, humiling ka sa kanya na bawasan ito mga kapatid. Oh? Subhanallah mga kapatid. Tapos tayo ngayon at papabaya pa tayo sa pagdarasal. Iyadan billah. Diba? Kaya kala Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kala Nabi sallallahu alayhi wa sallam, faraja'tu fawada'a anni ashran, mamazala yuraji'u rabbahu hatta staqarratil faridatu ala khamsin, panada munadin ambaytu faridati wa khaffaftu ala ibadi. Ayan po mga kapatid. No? Kaya dahil dito mga kapatid, ang Propeta sallallahu alayhi wa sallam ay nagsabi, kaya ako bumalik. Bumalik at patuloy kong hiniling sa kanya nabawasan ito at ang sampo ay nabawasan mula sa akin. So nagiging tinatawag na 40. The 50 naging 40. At siya ay patuloy na bumalik sa kanyang Panginoon hanggang sa ang obligasyon ay naayos sa 5 beses na pagdarasal. Okay? Naayos sa 5 beses na pagdarasal. Okay, nabawas yung 10. Natira na lamang ay walang iba kundi ay 40. Tapos patuloy siya nakiusap hanggang sa naging 5. Oh, so 5 times 10 equals 50. So yung 5 na ito ay katumbas ang 50 times. Doon sa pinaka-origin na utos mga kapatid sa panampalatayisan. Yan ang habag ng Allah. Subhanahu wa ta'ala. Eh pagkatapos ay isang tawag ang ginawa. Itinakda ko na ang aking obligasyon at binawasan ko ang pasanin sa aking mga alipin. Ayan. Alas. Rufi atil aklam wa jaffatis suhuf. Itinakda na ang itinakda. Isinakatuparan ang isinakatuparan at tinatas ng dapat na inatas. Kaya 5 beses. So na-fix ito, naayos ito sa tinatawag na 5 beses na pagdarasal sa loob ng araw at saka isang gabi, mga kapatid. And yet, karamihan pa sa mga Muslim ngayon ay walang pagpapahalaga at walang importansya sa kanila ang pagdarasal. Nas'alullah al-afiyah. Subhanallah. Mas mahalaga pa sa kanila yung TikTok, yung trabaho nila. Mas mahalaga pa sa kanila yung mga pagmamasyal, kasiyahan sa mundong ito, kaysa sa pagdarasal. Na hindi niya alam na yung pagdarasal na ito, yung obligasyon ng pagdarasal ay kinuha pa, nang galing pa sa pinakatuktok, kumbaga, o pinakataas-taasang bahagi ng ikapitong kalangitan. Na yun ang naging dahilan kung bakit pinatawag ang ng Allah subhanahu wa ta'ala si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah mga kapatid sa panampalatayang Islam, no? So yun mga kapatid, wa fi hadhihi layla, nakasama kapatid, no? Nakasaad dito, wa fi hadhihi layla, udakhilan nabiy sallallahu alayhi wa sallam al-jannata fa idha fiha qibabul lu'lu wa idha turabuha al-misk, thumma nazala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hatta ata makkah bi ghalasin wa salla fiha as-subh. Okay. Tapusin natin ang kwento mga kapatid, no? So dito, gayon din sa gabing niya on mismo, during that night, the same night, ay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinasok sa paraiso. Siya ay pinasok sa paraiso at nakakita ng mga tulda ng perlas.
So iba po yung mga kalangitan. Kung iba po sa tanatawag na totoong paraiso kaysa mga kalangitan, mga kapatid, sa pananampalataya Islam. So try to imagine that. Subhanallah. No? Try to imagine that, mga kapatid. No? Subhanallah. Iba pa yung mga kalangitan na ito, mga kapatid, doon sa tinatawag na sabihin natin na paraiso, na kung saan ay inihanda ng Allah sa mga tao na nanampalataya sa araw na paghuhukom. So yan, ipinasok sa paraiso at nakakita ng mga tulda ng perlas. Wow, try to imagine yung mga tulda, yung mga tent, yung mga ano doon, mga kapatid, no? Yung mga yaram, yung mga higaan doon, yung mga, subhanallah, yaram, naway pagkalob sa atin ng Allah. No? Yung mga tulda ay mga perlas. At nakita na ang lupa nito ay misk. Yung lupa ay misk, hindi alikabok na mayroon tayo ngayon at nag-sunstorm. Misk, mga kapatid. Napakabango ng soil. Napakabango ng lupa doon sa paraiso. At pagkatapos ay bumaba ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at bumalik sa Makka sa madilim na panahon. At pagkatapos sa madaling araw, siya ay nagdarasal ng dasal ng liwayway, bukang liwayway, ito tinatawag na subuh o fajar. So ibig sabihin, one night lang. So nakarating ang propeta sa salam, ika nga bumalik sa Makka, no? Sa oras sa bangon ang tinatawag na fajar. Eh doon siya nagstay, nagsala ng fajar. So isang gabi lang, mga kapatid, napakabilis na paglalakbay. Napakabilis, subalit napakaraming mga nangyayari. Napakahalagang kaganapan, mga kapatid, na kung saan ay bumago, ika nga, bumago sa kasaysayan. Subhanallah. Gabi na kung saan ay bumago sa kasaysayan. Kasaysayan natin lahat, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, no? So, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ganun, no? Ganun na nagtapos ang kwento ng Mi'raj. Subhanallah, napakarami nating nakuha, napakarami nating natutunan mula sa isang maiksing sabihin natin paglalakbay na ito sa gabi ng Laylatul Mi'raj. You know? So, alhamdulillah, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay inshallah ay next week ay ating makukuha inshallah yung kanyang hijra naman na nabanggit dito papunta sa Madina al-Munawwara bilang kaalaman at kabatiran patungkol kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang tayo ay naniniwala sa kanya bilang isang sugo at propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? So mga kapatid, kung meron man kayong mga syempre katanungan ay pwede kayong magtanong inshallah diin nila. Maari natin itong tugunan at maari natin itong pag-usapan inshallah subhanahu wa ta'ala. Then, bago ang lahat, pagkatapos ng lahat pala, ay bumati tayo sa mga kapatiran natin, no? Shout out muna tayo, mag-break muna tayo ng shout out. Nakinjoy ba kayo sa kwento? Did you enjoy our story, mga kapatid, no? Okay. Binabati natin si Sister Rayhana Makilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh po, Sister Rayhana. Nanzi Raja Muda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh po. Okay. Then kay Islam The Straight Path. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh po. At kay sa Fatima bin Abdullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh po, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh po. Kay Asli Daud Maki. Masya Allah. Kay Irene Barra, assalamualaikum, nalate ako. Ayan po, kay Victoria Gonzaga, assalamualaikum, you're still watching from heart of Mindanao, Bukidnon, my home, mashallah. Sana isa sa mga lugar na gusto ko pa siya lang yung Bukidnon. Magaganda yung lugar doon, no? Yung mga landscapes. Gusto ko yung mga adventures. Kasi may mga junior ko dati sa Bukidnon ngayon. Nandun sila sa Bukidnon. Jennifer Paulino, assalamualaikum, tabarakatuh, you're still waalaikum, assalamualaikum, tabarakatuh po. Kaya Tidilya Antidilya Bintaya, assalamualaikum watching here in Makati City. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh po. Listen kasing, alhamdulillah. Mardia Marato, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Now pa ako maka-view, no? Review ko lang, insyaAllah. Then, Purified Muslima, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Postad watching, listening from Jeddah, KSA. Ayan po, amin. Islam, the straight path. Kay Ajmina, Allahumma amin. Kay, ayan, Alhamma amin. Then, kay Irene Barra. Kay Yusuf Kasingal, kay Okti Cherry, no? Hello, mami. Shout out kay Sister Cherry, no? Of course, kay Irene Barra. Maraming salamat kay Sister Irene Barra sa kanyang pinadalang, ano po? Kanyang pinadalang, mashallah, tabarakala, kanyang star, no? Jazakillahu khair. At kay Purified Muslima, Allahumma amin. Ayan po.
Wala pa kayong tanong? Tanong naman dyan. Okay. Of course, kay Rehana Makilan, Allahumma amin. Kay Yusuf Gabia, Assalamualaikum po. Waalaikum salam barakatuh po. Kay Rahmatun Baga, Assalamualaikum barakatuh. Ibu Yashek, at sa lahat, waalaikum salam barakatuh po. Kay Ajmina, at gaming kasi sa Ajmina, maraming salamat no sa kanyang star, 100 star, mashallah, tabarakallah. Pagyamanin naman kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, kayong lahat mga nabibigay ng stars. At sa mga hindi nabibigay ng stars, of course. Araw sa Muyo, Rakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh po. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh po. Ajmina, subhanallah. Amina, Grandirandaw, Grandju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh po. Mashallah, tabarakallah. WG Merki, ayam po sa binanggit niya, minin siya lahat ng mga kabarangay niya. Samira Garcia, mashallah. Garcia, Garcia. Savannah, Muhammad Ali, uy, Savannah. Sinong Savannah? Okay? Ay, mga ano pala. Subhanallahu Akbar. Kay Irene Barra, Allahumma amin. Of course, kay Ibrahim Pilayo. Syukran po. Kay Araus Sangguyo Rakil. Katulad po ng mga anak ni Amo. Mas gusto pa magtutulog kaysa magdarasal kapag nga paglalaan, galit pa sa Gurullah. Ganun talaga. Kasi wala nga sa kanila yung iman. Okay? Kasi kung nasa kanila yung iman, ang 5 days lang tinatamad yung iba. Amina Grandio, Grandio, salamat sa kalawakay sa pag-share ng kaalaman siya, mashaAllah. Riz Ali Garcia, mashaAllah. Assalamualaikum po, waalaikumsalam barakatuh po. Fatima Giragisisma, assalamualaikum barakatuh. Watching from Toledo City, Cebu. Yeah, of course, shout out kay Araus sa Muyrakil. Ustad, assalamualaikum barakatuh po. Waalaikumsalam barakatuh po. Mas tanong po, matatawag po ba ang mga Muslim kung naglalantad sila ng mga aura? Halos kita ng mga katawan at proud pa yung tatay at nanay. Shukran po, jazakallah khair. Kung sila mga Muslim, Muslim po sila. Kasi ang pagpapakita ng aura, hindi po ito nakapagpapalabas sa Islam. Not unless kapag dininay nila, tinanggihan nila ang batas na ito. At sasabihin nila na wala namang gatos, wala namang batas ganun ng Allah eh. Hindi naman na wala namang ganun. Pag dininay, tinanggihan nila, pagkatapos ng kaalaman na dumating sa kanila, tapos pinanggigitan pa rin yung pag-deny, tunay na ito ay nakapagpapalabas sa fold ng Islam. Kaya anumang batas ng Allah subhanahu wa ta'ala na kapag ito ay dininay ng isang tao na may kaalaman, tunay na siya ay matatawag na hindi Muslim. Kahit kasabihin niyang Muslim siya. Okay? Pero kapag naniniwala pa rin sila na ito yung batas, subalit matigas nga lang yung ulo, no? Talagang ayaw talaga magbalot, no? Ayaw mag-hijab, o ano pa mang katulad nito, sila'y makasalanan. Sila'y tinatawag na nagkakasala sa part na ito at narapat ng panagutan at nangailangan ng tauba. Maninaw? Nangailangan ng tauba, mga kapatid. So, hindi sila nakapagpapalabas sa food ng Islam. Hindi natin matatawag na hindi Muslim. Kasi hindi naman kufur yan. At hindi naman shirk yan. Kasi ang nakapagpapalabas sa food ng Islam ay ang tandaan nyo po ay ang shirk at saka yung kufur. Okay? Kapag hindi napabilang sa kufur at saka shirk, hindi matatawag o hindi natin pwedeng bansagan ng isang tao na hindi Muslim. Wala tayong karapatan. Hindi natin pwedeng sabihin natin ng isang tao na isang Muslim not unless kapag may batayan ka. Okay? Ang mga bagay na ito yung nangangalangan ng batayan, hindi nangangailangan sa sarili ating kaisipan at pangunawa. So, Allah wa'ala bisawa. Ayan po. Hope na nag-guess niyo po yung ano ko. Siyempre, doon sa mga tatay na proud na proud, subhanallah, naway sila ay baguhin ng Allah subhanahu wa ta'ala at gabayan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi pwedeng ikaka-proud ng paggabag at pagsway sa Allah. E, pare-pareho silang walang alam. Siguro, pare-pareho silang walang alam sa batas, ika nga, sa dina ito. Iba sa mga lituntunin ng dina ito. Kaya naharapan na sila ituruan, naharapan na sila ay tinatawag na gabayan. You know? So mga kapatid, no? So wala na po ba? Hindi lang, wala na po. Magbaligos lang po sila, subalit po sa kanilang ginagawa, parang di po sila sincere sa pagiging Muslim nila. Kasi po yung tatay po mismo nag-celebrate ng birthday at mahilig magpost sa mga news. Sister Araus Rakil. Siguro po kasi, kulang po sila sa kaalaman. Yung Muslim na nga eh, pinanganak na Muslim eh. Nagbe-birthday, nakikinig na music. Di ba? Kung ano-ano pa, ikaw nga, eh, masabi ba natin sila na Christian, na abis-abis na hindi Muslim? Hindi. Hindi po. Ano yun?
hindi lang natin na hindi lang natin po titingnan dito sa mga balikisan. Ay, ang dami-dami mga bull Muslim na pasaway. Ang dami na rin mga Muslim na ang kanilang mga ugali-ugali ng mga hindi mga Muslim. Di ba? So, ganun po yan. Huwag natin yan sa ano, balikis na na hindi porque hindi sila sincere sa kanilang pagyakap sa Islam. No, we cannot conclude ika nga ultimately sa bagay na yan. Kasi pati nga yung mga Muslim, mga Muslim na bull Muslim na, ito rin yung ginagawa nila. Okay, promote ng music, nakikinig ng music, sumasayaw sa TikTok, naguhubad kumbaga, di ba? So, ano pag pinagkakaiba nila sa kayo at sa kanilang mga balikis lang? So, wag natin i-blame yung pagiging pagyakap nila sa inyo, hindi porke nagganon sila ay hindi na sinasara sa Islam. You know? Siguro, let's give them na benefits of a doubt. Let's give them a benefits of a doubt. Siguro, hindi nila alam, wala nagturo sa kanila. Especially, they are balikis lang. Wala nagtuturo sa kanila. Wala nag-educate sa kanila. Diba? Walang nagagabay at nag-aakay sa kanila para iunawain yung mga bagay-bagay. Siyempre, kung ano yung kanasanayan nila, since hindi nila alam batas sa mga ilang batas sa Islam, yun ang magawin nila kasi nakasanayan nila at akala nila yung nagpwede. At walang problema doon. So, ganun po yun, sister. So, wag nating ibali na sasabihin agad natin na hindi sincere yung kanilang pagiging Muslim. Yan po ay gawain. Gawain po yan ng puso at hindi natin kayang panghimasukan ng gawain ng puso. You know? So sa halip, kapag mayroon tayong nakita na ganito, ay, siyempre, turuan natin sila. Obligasyon mo ngayon na turuan sila. Kasi ikaw ang nakakaalam sa kanila. Di ba? Ikaw ang nakakita sa kanila. Obligasyon mo ngayon na turuan sila. Na kayang sila sa katotohanan. Since ikaw ang nakakaalam sa kanila at nakikita mo sila. You know? So yun po yan na, yun po yung ano natin, mga kapatid. Kasi may mga dahilan kung bakit ganun. Bakit gano'n? So, dapat maging fair tayo kumbaga sa tanatawang na panghuhusga. You know? Nalungkot lang po ako kasi mga kamag-anak ko sila at di sila nakikinig sa mga fight. Ayaw po nilang pinakikialaman. So, gano'n. Ang mahalaga yan. Kung mga kamag-anak ko pa sila, ang mahalaga. You try. You do your part. You do your job. Tandaan niyo po, Sister Araos, wala po tayong karapatan na pilitin ang sino man na sumunod sa ating mga sinasabi. Wala. Wala po tayong karapatan. Ang ating obligasyon ay magparating sa kanila at magturo sa kanila ng tama. Okay? Iparating sa kanilang katotohanan. Payuhan sila kapag meron tayong nakikita sa kanila. Subalit, hindi natin obligasyon na sumunod sila sa kung anuman yung itinuro natin, kung anuman yung pinayo natin, at kung anuman yung sasabihin natin. Let us do our part. Our best ika nga. Yun ang gawin natin. Gawin naman natin yung parte natin ng mahusay at mainam. Then the rest is leave it to Allah subhanahu wa ta'ala. Gagabayan ng Allah ang sinumang nanaisin niyang gabayan. At ililigaw ng Allah ang sinumang naisin niyang iligaw. Pero tayo individually, obligasyon natin na magturo. Obligasyon natin na magparating ng katotohanan, mag-akay sa katotohanan. Obligasyon natin magpayo. Yan ang part natin. Pero hindi natin obligasyon na sila ay pasunurin sa kung anuman ang anumang nais natin. Okay? Let us do our part. Okay, the best we can. At yung party nila, ano, makinig, sumunod. Pag nila ginawa yun, wala kang managutan. Ang managot sila sa kabilang buhay. So, kanya-kanya tayo ng responsibilidad. Kanya-kanya tayo ng managutan sa kabilang buhay. Samuali mo sa watching from Pampanga City. Walay mo sa lang, Shakira Sulaiman. Okay? Okay, afwan po. So, yun po mga kapatid, ha? So yun yung ating magiging tinatawag na mga kapatid. Kasi minsan na, di ba, ang mga minsan dahil sobrang lungkot, di ba, aminin natin, may mga iba sa atin na ginagawa mo na ang lahat sa isang tao para lamang sumunod, tapos ayaw sumunod, expectation mo sa kanya na sumunod, tapos hindi siya susunod, malungkot ka ngayon kasi bakit hindi niya sumunod. Dahil sa kalungkutan mo na ito ay naapektuhan yung sarili mo, naipiktuhan yung utak mo, ang sa mabaliw ka, sa kakaisip kung paano sila pasundin, the first place, mali na tayo ng pamamaraan. Okay? Mali na tayo ng objective natin eh. Nagkabalik tayo kung paano sabihin natin, paano gawin yung ating part at gawin yung ating mga trabaho. So, ganun po yun. Okay? At minsan, hindi natin masisisi yung ibang tao, kundi yung sarili natin. Diba? Eh sabi ng Allah kay Prophet sallallahu alaihi wasallam, "La tahzan alaihim." Diba, si Propeta Muhammad ay sobrang labis na nalulungkot sa mga tao, especially mga Quraysh,
Dahil ayaw sumunod ng mga Quraysh at ayaw sumunod sa kanya at ayaw makinig sa kanya. Di ba? Kaya sobrang lungkot ang propesa lang. Subalit, dumating ang revelation, sabi niya nga laulat, latas din alayhin. Huwag kang malungkot sa kanila. Bakit may nakalungkot yung nilang pagyakap? Okay? Ma'alay ka illal balag. Sabi niya nga sa kanya. Wala kang ibang party na dapat mong isa katumpalan ng Muhammad maliban lamang na magparating. Na magparating na mensahe sa kanila. At hindi mo party, at hindi mo gawain na sila'y pagmumuslimin o sila ay magabayan. Because that is my job. At yan ay gabay, at yan ay trabaho ng Allah subhanahu wa ta'ala. That is Allah's job. Yan ay trabaho ng Allah subhanahu wa ta'ala ang maggabay. Okay? Ikaw yung mag-aakay at siya yung magagabay. Tayo ang magtuturo, siya ang magagabay. Tayo ang mag-educate sa kanila at silang magagabay. Okay? Tayo ang magtinatawag na mag-ano sa kanila, magpaliwanag, ang Allah magagabay. So yun. Okay? So malungkot tayo kung hindi natin nagawa yung party natin. Hindi natin nagawa yung obligasyon natin. At ang obligasyon natin, magdawa, magparating ng mensahe, mag-educate, kumbaga, magpayo, di ba? Mag-ano sabihin natin, no? Magturo. Yan yung ating gawain. Then hindi natin obligasyon na sila ay sumunod sa ating tinatawag na itinuturo. Yun po mga kapatid, no? So yun yung ating magiging tinatawag na ano dito, inshallah. Hopefully ay naunawaan at naintindihan. Nakapad sa panambalatang Islam. So hopefully, wala na pong katanungan. Kung wala naman po, ay wawakasan na po natin. So nasa ika-38 part na po tayo, alhamdulillah. So ilang kimbot na lang tayo para sa ganyan ay matapos natin yung book na ito, inshallah, subhanahu wa ta'ala. At naway-taway, ibigawin sa atin ng Allah ang tinatawag na tagumpay dito sa mundo at ikitaro sa kabilang buhay. So maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat ng mga nag-share at sa lahat ng mga sumuporta sa anumang kaparaanan sa ating tinatawag na live at sa ating programa, no, at sa ating pahina. Sa mga hindi pa po nakapag-follow ng page, please follow my page, inshallah subhanahu wa ta'ala, para lagi kayong update sa mga susunod na kaganapan, no? So maraming salamat po. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Subhanaka bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.